Good morning, dear delights. My breakfast for today is egg souffle. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Gagamit ako ng 2 itlog para sa 2 servings. Una, ihiwalay ko ang puti ng itlog sa dilaw. At itong dilaw, lalagyan ko na siya ng asin. So, depende na sa inyong panlasa kung gaano kayo kaalat magtimpla. At hahaluin ko lang. At ito namang puti ng itlog, babatikin ko gamit ang aking mahiwagang pangbati. At lalagyan ko siya ng asukal para parang pancake yung lasa niya. Pero kung ayaw yung maglagay ng sugar, pwede rin naman. So ngayon nilagyan ko na siya ng sugar. Yan, babatihin ko na hanggang sa maging mabulang-mabula siya. Kung naalala nyo noon kung paano ako gumawa ng dalgona coffee, parang ganun lang din yung gagawin natin dito sa puti ng itlog. Yan, babatihin nyo lang hanggang sa maging ganito na. At pagkatapos, pwede ko nang ihalo yung dilaw ng itlog. Sa paghahalo, medyo alalay lang para wag masyadong mawala yung bula na ginawa natin. Yan, konting halo. Gagamit ako ng non-stick pan. So, pwedeng walang mantika. Pwede rin namang meron. So, sa ngayon, hindi muna ako maglalagay. Ito na yung aking portion ng ginawa kong egg. Yan. Mahinang-mahina lang ang apoy. Spread lang natin. At, syempre, tatakpan. Hintayin nating maluto ng mga 3 hanggang 5 minuto, depende kung gaano ka hina yung inyong apoy. At eto na, tapos na ang aking paghihintay. Luto na siya. Babaliktarin ko na siya para maluto naman yung ibabaw. Okay, so ready na at pwede nang ihain. Ayan. Ngayon, ready na ang aking breakfast egg souffle. Soft and fluffy.